Sa dili pa ta magsugod, ako lang sa tagahanta mo gamay ra gyud na introduction kung unsa ni ang fraction o paraasa ni og sa atong matag adlaw na panginabuhi or sa atong kinabuhi kay asa siya makit-an og ma-apply. So sa definition ni ini natay gitawag na ratio ni siya. Ratio gikumpara nato ba ang duha ka integers, ang positive integers, zero o negative integers. So sa mga integers mo na mga numbers na naa sa number line from 0, positive, infinity, na integer, then negative infinity, negative 1, negative 2, and so on and so forth. Then, ang kaning A niya, gitawag ni siyag numerator. Ang nasa taas na numero, mo nang gitawag og numerator. Ang kaning naa sa ubos, gitawag ni siya og denominator. Basic rin siya na idea na dili po dapat makalimtan denominator o numerator. Balik na ako ratio ni sila na kumpara tag duha ka numero, butang or description sa kabutang na nagamit tag numero. Then napud tay mga tulo ka classic na fraction. Ang usa kay gitawag og proper. Kani siya A is less than B. Ang A kuno mas gamay pa sa B. Gitawag ni siya nato og gitawag siya og proper fraction. Nanong proper man kay ang proper class like 1/2, 1/4, 1/8 morning example sa proper fraction na gamay ang numerator. Gamay siya kay sa matag adlaw gi-proper use mo nato ni. Gigamit nato siya ba na in proper way o most common gini siya na gamiton na fraction. Ang laing gitawag po na klase sa fraction ang improper. Ang kaning improper kay mao ni siya ang klase sa fraction na dako ang atong numerator, dako ang numero sa atong numerator o gamay ang denominator. A is greater than B. Ang example ini kanang 3/2, 2/2, 2/2 no, 2/2. Pwede po 2/2. Actually, ang 2/2, 4/2, improper fraction yapon ni sila kaning duha. Improper fraction siya kay ang 4/4, 6/6, 7/7 or unsa man ang mga numero na equals ra ang numerator sa denominator. Equal sila, din gitawag siya improper kay bawo naman tadaan na 7 divides 7 or 7 divided by 7 equals na siya sa 1. So walay kalainan sa 8/8. Ang depende ra po nagyapon sa sinugdanan ng numero. Pero all in all, mo ni ang duha ka klase, ikaduha, ang ikatulo kay gitawag ni sila og mixed fraction. Natay C, then natay A or over B. Then most commonly, ang atoang A over B din ang kani siya na part sa mixed fraction. Gitawag ni siya og proper gihapon ni siya. Then ang kaning C din whole number part. Then mo na siyang basis or basic na basis sa fraction. It's simple na kuan. Yang monita siyang formula taud-taud ating mahisgutan kaning unang formula unsaon pag-add sa fraction, unsaon pag-minus, multiply, o ang pag-divide. Ato nang mahisgutan step by step unya. O for the real life application sa matagadal nato na paggamit, I hope na maka-recall mo or ma-realize ninyo na gamit din siya nato. For example, kay natay usa ka pizza. Kani siya pizza gini siya. Then natay usa pun ag tunga. So nagamit na tawag fraction. Nya kani ang pagluto kana mga recipe sa recipe book
magluto og mga kuan pagkaon, gamitan na siya fraction kay 1/2, 1/4 na mantika, 1/2 na kuan. Kung dugangan nimo, kuhaan nimo, divide nimo, gi-apply na nimo nag-fraction ang pagluto nimo. Huwag ka na mo palita sa mga for sale na vegetable, mga utan o mga prutas o bisag ka ng mga manok o isda sa merkado. Mupalit mo kita ng kinilo magina siya pagpalit. So, mugamit ta og 1/2, 1/4, 1/3. Ina ng mga numero, fraction niya po na siya. Ang pinaka-abstract, makaingon ko pinaka-abstract kaning mga work-related problems or pwede ra po mga rate, speed o time. So kaning yun sa kanusa mahuman o pintal ning balaya, kung ikay na mintal kay tawhan mintal nin siya kanusa na mahuman kung siya ra usa. What if tulo sila na mintal? Wala idea sa word problem regarding sa work related, then fraction itong gamitan na kay usa ka trabaho over 4 ka oras ana. Ug kani pong pagtrabaho aning building kung sila ra duha mo trabaho pila pod ka oras or ka adlaw, pila ka adlaw mahuman. So wala tong introduction mga 5 or 6 minutes. So magsugod na ta sa ato ang pag-add addition sa fraction. So mao ni atong pa-addition. So nagyapon din real life application na drawing. Unya kani sila commonly ma-apply nato ni sa addition nato sa fraction. Unya sa word problems. So magsugod ta og introduce sa formula sa fraction. Muna itong formula sa pag-add sa fractions, duha ka fraction din ini. Ang concept ay niya kung nag-multiply tag a times t, mao na sila. Then nag-multiply mo kag b times c. Then ang ilahang middle na sign should be addition. Nag-add ta ana, then kani pod nag-multiply ta sa ubos. To give you an example unya, ako lang sa mong pasabton na pwede pa ni siya ma-extend na formula, pwede ni matulo. Then ako yung tagaan ta mo yung saan siya pag-apply kung tulo na pod ka numero atong gi-addition. So tataod ato nang isgutan. So ita sa first example. So magsugod ta sa example number 1.1. Gikan siya sa addition. So 1/2 plus 1/3. Pila na siya? So simple as the formula it goes like this. I-multiply ko no ang numerator sa pikas ato sa denominator. So 1 times 3. Then plus. Mag-plus sa taon na. Then atong i-multiply. 2 times 1. Then sa ubos po 2 times 3. Tanaw ito kung pila ng mga kung sa ilang result. So siya ni so 3 times 1 3 times 2 niya. So natin ay kay 2 times 3 6. Natin dapat okay man siya 3 times again natin dapat plus ni siya ito nga 3 plus 2 5 ni siya. So 5 over 6. Mo na siya ang pag-apply nato sa formula. Pero what if lang yun na 1/2 plus 1/3 plus na ito 1/4. What do you think the answer for that? Or how? Kung saan ito na pag-answer? Ang idea ani, pwede gyapon niya ito siya gamitan sa formula. Ang kuan ang ato lang gisabton sa pag-extend ang formula. So in this case, ato lagi ni actually i-multiply both kung imo lang sabton ba na 3 times 4 times 2. Ang wala sa pikas na denominators
mo i-multiply nimo sa each terms ani. Ang wala ani sa pikas dinhi kay 4, then dinhi pud kay 2, then dinhi pud kay ang wala ra gyud niya. Then para dili kay mo maglibog sa akong gibuhat, in much more simple way, nag-multiply ra ta anin sa 2, sa 3, o sa 4 as our new denominator. 2 times 3 times 4 mao na atong new denominator. Ato nang adan sa ato mga product dinhi sa taas. So ato lang pangwaon, 3 times 4 natay 12, 2 times 4 times 1 natay 8, 3 times 2 natay 6. So ato na siyang ansiran sa ubos sa taon na 2 times 3 natay 6 times 4 natay 24 sa ubos. Sa taas ta 12 plus 8 20 plus 6 26. Then karon natay improper fraction na sa taas gamay at ako din ubos gamay. Ato ni silang himuon og mixed fraction. So i-divide na to. Ang 26 sa 24 natay 1. Then, natin nabili na 2. Ang kaning 2, gitawag niya na to na A, matong bagong numerator. Ang 24 mo na itong B. Ang atong C, mo na siya ang 1. So, mahitabo, ang atong final answer kay 1, 2 over 24. Then, masimplify gapon siya. I-divide og 2, i-divide og 2. Ang result nila ni kay 1 over 12. So, muna niyang sa addition first example. So, sa kaduha na punta na example. So, for the second example, 1.2, mo ni siya. Atong ipadako ang numero 16 over 24 plus 12 plus 24. So, sa kanina example, masimplify pa ni siya nato. Ang pag-simplify ani, pwede na siya nato. Kung nakabantay mo, pwede pa na siya mag-divide into certain number. So, magsugod na sa pag-simplify o na terms by terms na. So, kanina siya divide by 16 divide 2 na tayo. 2 na po 8 divide 2 natay 4 divide 2 natay 2 divide 2 muna na din 24 na po divide og 2 natay 12 divide 2 natay 6 divide 2 natay 3 divide 2 3 natay 1. So plus na to og 12 over 24. So sa kanina way, ato mo ni siyang prime factors. Tawag siya og prime factors. From the word prime, mga prime numbers ni sila na factors sa particular na composite numbers. Composite. Kani mga pwede pa siya ma-prime number. So, sa kaya na kuan, basta maka-multiply na ta 2 times 2 times 2 times 2. May 16, kani po 24. Ang kaning nasa numerator niya, ug siyang denominator, once na iparehas ni sila, pwede nato ni sila ma-cancel out. Cancel out ni siya, kaya naman 2 divide 2, 1 ra maghihapon ni sila, 2 divide 2, 1, good as 1. So, what we have left is 2 over 3. Mo ni ato ang final, atong nasa first term ba. So, sa second term, mo ra gyapon ang buhaton. So, pero kani siya, ideally, tanang nato, maka-divide man ta og 12 raised to 1 eh. Kay divisible man ang 24 og 12. So, 1 over 2. So, dili kay siya kanang libog ang second na term. So, in this case, natay 2 over 3 plus 1 over 2.
Then, ako lang gi-emphasize din na pwede ta maka-factor out sa mga composite number into prime factors. Ika-multiplication na to niya o division, mas ma-apply na to na technique sa pag-solve sa fraction. So, kani siya, same what we have done lately sa katong 1.1. Ato na siyang, pwede na siya dito sa pag-cross niya. So, para makita ng 2 times 2, then 3 times 1, plus iha, plus ang ato ang operation ani. Then 3 times 2. So, ang result na to kay 4 plus 3 over 6, 3 times 2, 6 man. So, natay 7 over 2. 7 over 6 rather. So, natay 7 over 6. Ang kanina answer, dito pa ni final kay mix. Pwede pa na siya may mix fraction kay improper fraction man siya. So, atong i-divide ang 7 by 6. Natay 1, then 6, then 1. So, atong A kay 1. Atong B kay 6. So, natay A, gamay kay diha, then B put, then C ang atong kan. So, ang final answer ani na problem sa 1.1, 1.2 kay 1, then 1 over 6. Then, muna siya sa 1.2. Then, ang concern na nato ani prime factor if ever dako siya numero. So, what if lang yun? What if ato lang punan? Atong punan o number na po ni siya. So, kani, plasa na to ni siya o 10 over 55. Then, using the concept of prime factorization or prime factors itong pangitaon, 10 divide 2 natay 5. So kani si kuan din yang katulong na term, mahimo ni siya o pwede ni siya mahimo o 2 times 5. Ang opposite po niya, divide by 5. So 5, mahimo ni siya og 11, which is 5 number gyapon. So ma-cancel out ni sila by 5. So, ang result, pwede na siya mahimog 2 over 11. So, mahitabuan 2 over 3 plus 1 half plus 2 over 11. Muna itong buhatan karon. So, gamay pa tag space. So, atas tas dinita tapita. Okay. So, kanina ano siya 1.2 mo to ang 1 half plus 7 over 11. So, ito 2 over 11 and 2/3. Over 11 then 2/3. So, i-add na to. Same sa atong gibuhat kanina sa pikas na 1.1. I-multiply na itong ubos. So, 3 times 2 times 11. Unya sa taas sa pod. 3 then ang wala na to atong ibutang. So, 11 3 2 din kayo naman dito. 2 then 3 diha din po na dito pa to 11 dapat. So diha 11 3 then 2. So ang atong gibasihan na yung denominator ni niya as what we have done in 1.1. So, sunod itong buhaton kay
focus ta sa numerator. Kaya napita din eh. So 11 times 2 times 2, 22 times 2, 44 plus 33 plus 12. So, ito na yung idugangan. 6 times 11, 66. Kana din 77 plus 12, 80, 89. So, mo niya ito ang result sa pagkaning 2 over 3, 1 over 2, 2 over 11. So, ang kuha ni 89, i-divide pa na 66 kay make improper fraction man siya. So, minus 20, mo ni siya 23. So, 23 is a prime number. So, 1, 23 over 66. Muna itong final answer. I hope sa addition nakasabot mo. So, muna siya ang addition. Karon mo posita sa subtraction. So, ang idea sa subtraction, parehas pag-apon siya sa addition. Ilang formula ang kalainan, kaya ang sign nara nag-subtract na kita ani. Then, same na gyapon ang first na numerator i-multiply sa denominator sa second na term. Then, mag-minus ta nila. Then, multiply na po ang denominator sa numerator sa second na term. Then, sa ubos, i-multiply na to ang mga denominators. So, ano siya din, most common na siya ma-apply kung nagluto ta sa mga recipe na dapat magkuha tag kanang mga particular na fraction like sa pagluto o mga pagkaon, then delete enough ang ato ang numbers of ingredients, so mag-minus ka o 1/2, 1/4, something like that. Then mga recipe, maghimog cake na to, inana. So, let's have our first example. So, ano itong first example? Number 2.1. Kaya naman sa subtraction. So, 5 over 7 minus 1 over 12 or 2. So, kani siya na example. Mo given the same process. Ato lagi ni siyang i-multiply ang first na numerator sa second na denominator. May muna sila og 10. Then, sa taas, minus 7. Ang duha ka denominators, muhatag og 14. Then, ang result nila kay 3 over 14. Then, kung ganahan mo, punaan nato ni siya og numero, or let's say, kani siya 5 over 7 minus 1 over 2 minus 1/4. Ang may tabuan ni, katulang gihapon na process, multiply tanan ng denominators. 14 times 4, napila na siya. So, 6, 1, 54. Natay 54 anhi. Then, ang trick ani niya, kay kung naanatahin din sa first na kuan, first term, kanila itong i-multiply, then atong i-multiply na po sa iyang numerator. So, 2 times 4 natay 8. 8 times 5 natay 40 diha. Minus na po ta. Mag-minus ta sa sunod na po na term. So, kanito mo na to ang term ani. So, atong i-multiply ang 7 o 4. So, ang result ng 7 o 4, 14. Minus na po ta sa kaning duha na po. Kaning daw beta. 7 times 2, 14 na gihapon. Then, muna siya 14. Yes, 14 lagi. Then, nilay 7 times 4, yun siya 14, 28 na yung isa.
So 28 ni siya. I stand corrected. 28 na. Then put the pita. 7 times 2, 14. So actually, ang answer na ito na kay negative number. So 40 minus 28 kay 22. 12. 12 minus 14, negative 2. Over 54. Divide na ng 2. So 1 over 27. Muna itong answer sa first example. So nakakuha tag negative na number ani. So sa second example, anito din eh. So atin 2.2. Let's have 3/4 minus 1/2 minus 1/4. So in na example, result ani na complicated. Sana na to kung na may time, pwede mong maka-answer ani pinagay lang sa inyong kandiha magamit. So same process, 4 times 2 times 4 natay 4 times 2, 8 times 4, 32. Then kanang 32 na number, manabawa na itong denominator. Then sa kanhin na part, sa first term ta, ay multiply nito daan ang 2 times 4. Kaning duha ka terms na way labot sa first term. So natay 8. Ang 8 na ato yung multiply anhi sa first term. So 8 times 3, 24. Minus, kaya na po the second term. So ang wala ani kay kaning duha. 4 times 4, 16 times 1. Natay 16. Sunod kay the last one, ang 4 time, ang kaning 4 na po, stay ni siya diha. Ang kaning duha itong kwaon. 4 times 2 which is 8 times 1. Dini kaya nagkananta dini 16. 8 times 1 kay 8. So kana siya. Ang result nila ni kay 24 minus 16 kay 8. 8 minus 8, 0. 0 over 32. Ang result niya kay 0. That will be the end part of our subtraction. I hope nakasabot ra. Then the formula is one of our tool para di kita maglipog. Then karon mo proceed na po ta sa multiplication o fraction. Punta sa multiplication. So sa multiplication mo ni siya. So naman ninyo. Ang concept sa multiplication is straightforward na kayo. Ang pag-multiply niya kay horizontal ra gyud. A times C mo na siya. A times sa C, then ang idea ni numerator times denominator, then denominator i-multiply mo sa denominator. Mura ang idea niya, so equals na. Then ang applicable lagi na concept din sa multiplication kay ang gitawag na prime factorization. So ang pag-factor sa morning process, then ang pangitaan nimo ang mga prime factors. Then kung makakita mo mga numero like ang idea lang niya, for example inani, kung makapareha siya, deny division na sign niya, what will happen ana kay pwede na ito makancel out ang same. Muna siya usa ka technique or strategy sa pag-solve sa fraction via multiplication. Sa pinaagi sa multiplication, kinahanglan lang yun kung nasa ay same na number sa numerator o denominator, makancel out na siya kahit a number divided by a number is always 1. Except kung 0 divided by 0, kaya na po na theoretical
meaning, pero more or less most of the time na ang mahitabo. So mabilin ani kung inani ang concept C over D na lang kay pwede man siya i-divide. So without further ado, magsugod na ta. Pero unya sa kanilang apply siya, applicable ni sa na concept kung naa ka sa merkado na maligya ka o for example kani kay isda, na maligya ka isda. So ang pagkilo sa isda, ito nga kakilo na 1/4 na 1/2. Nya what if ang 1/2 kalimahon ni palitan ani? So nag-multiply na ka og 1/2 times 5 over 1. Ana lang kay proper man ang 5 over 1. Pero gamitan nato kay fraction na siya. So na siya na concept, or what if usa ka runner nidagan ka from this direction 1.5 hour. Nya kay bawo ka na usa ni ka kilometro. So pila ka oras expected na modagan na pud ka from this direction to that direction until mauman ka. Then another example, what if nagtrabaho ka o kanang magawas kay tubig? Kung pila ka oras o pila mo ka buok, then inyo nang punon ang dako na baril sa tubig diha. Nya kabaw mo ideally 5 hours siya mahimo. Nya usa og tunga ni siya ka galon. Na ba? So ang concept niya mag-fraction ka din i-multiply nimo. Depende po ang fraction multiply sa fraction of a number. So mo na siya sa multiplication na introduction sa mag-example na ta. So mag-example ta sa multiplication. So ano siya, magsugod ta sa 3.1. So muna lang example sa 3.1, 25 over 50 times 12 over 32. So kani siya ma-divide mo ni siya, no? So 25 divided by 5. So ato ni prime factorization. 25 divided by 5 kay 5 ra gyapon. Unya mapunta sa ubos din eh. 50 divided by 5, natay 10. Then, ang 10 divided by 5 natay 2. So, mo ni sila. Ang prime factorization niya. Then, i-multiply na po nato sa 12. I-divide po 2 ang 12. Ang result niya kay 12 divided by 2 natay 6. 6 divided 2 natay 3. Then, 32 divided by 2 natay 16. Then, ang kanang 16 divided by 2 natay 8. Ang 8 divided 2 natay 4 o 4. So, 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16. 16 times 2, 32. So, nibalik na ta sa 32 na numero. So, ang mahitabo na ani mag-cancel out na ta. Na namatay common na mga numbers din eh. Common sa denominator o sa numerator. So, natay 1 daan. Nabili na 1/2 na siya. O kani po. So, nabili natin i-multiply. 2 times 2, 4 times 2, 8. So, ang result na to ani natay 1 times 3, 3 over 8 na siya din eh. 8 times 2, 16. So, ano ito ang final answer? Sa 3.1 na siya. So, sa 3.2, ang atong buhaton ani same ra gyapon. Mangitag prime factorization pero para natay twist gamay, ata ni tuloon ka numbers. So, for example, 15 over 45 multiplied by 11 over 77 times 13 over 26. So, may tabo ini kay same process, may tag prime factorization nila. Gamitan na itong process sa prime factorization, mangita tag prime factors. 15 divide 3 natay 5. So, 3 times 5
over 45 divided 15 natay 15. 45 divided 15 natay 3. So 15 times 3 kani divide pa ni siya into 5. So ito na yung tarungon din eh. So mahimo ni siya 45 divided by 3 natay 15 divide 3 and 15 natay 5 diha. On niya multiply na pud ni sa 11 kaning 77. 11 times 7 na siya times 13 na pod 13 times 2. So in this case, kung nakabantay mo, natin mga cancel out na po din eh. So kani siya cancel out. So mabilang ni kay 1/3 lang ni siya. Kani po 1/7 o 1/2. So 1 times 1 times 1, 1 ra gyapon. So ang result niya kay 1/3 times 7, 21. 21 times 2. Ang result niya kay 42. So na nakasimple ang multiplication. I hope kung naglipog mo inyo nang i-review prime factorization na ito ang key point ani. So one itong answer ang 1/42. So proceed na po tayo sa atong sunod na topic which is division. Ang sa pag-divide kay ang key concept niya kay ang pag-keep, pag-change o pag-flip. Unsa atong i-keep? Ang atong i-keep ani nara sa formula makitaan. Atong i-keep ang ato ang first term. Kung unsa na siya i-keep na nato atong first term. Sunod atong buhaton atong if-change. Unsa atong i-change ang ato ang sign from division into multiplication. Mo na siya. Ato na siyang i-multiply. Then unsa man atong i-flip? Atong i-flip kay ang second term. Ang kaduha na term sa kani. So kaya napita atong i-flip. Meaning to say ato na siyang i-bali. From D, ang D ka mahimo og C. Ang kani pong C atong i-flip mahimo siya og D. Mo na siya ang pasabot sa keep, change, flip. Then proceed na ta sa pag-multiply ani. Mo na siya ang result ni ini kay bago na po na A times D all over B times C. So in comparison with the multiplication, diretso naman to. Ang division kay mag-keep, change, flip. Keep the first term, then change the sign and flip the second term. Ano siya, then mo na siya from first. Then division mo na dapat sabton din. Kung ang application sa division sa garan kay sa mga division of problems, division of work, or basic na pag-divide sa pizza, kanang mukha ang divide nimo. O katunga, ang usa ka divide o katunga. So pila man na nakaiduha ka pizza. Ano na siya kakuan. So magsuot ta sa example na to. So unang division mag-example na ta. So sa itong example natin 4.1 o 4.2. Simple example lang, 1/2 divide by 1/4, pila na sila. So unang buhaton, base sa atong formula, atong i-keep ang first term, atong i-change ang sign into multiplication, atong i-flip ang second term, then proceed to the multiplication 4 times 1, 4 over 2. Mag-divide ni sila, 4 divide 2, ang result nila kay 2. Ano na siya ka-simple. Unya, kung magpasa ka ito number like 2 over 12, divide by sa 4.2, 6 over 24. In this case, pwede pa natin ma-simplify or ma-factor ang first term sa atong division na example. 12 divide 2 natin 6. 6 divide 2 put tayo 3. Muna siya diha. Then, i-divide na to. Pila ni siya? Divide 2
natay 3, divide 2 natay 12, divide 2 natay 6, natay ang 6 divide 2 natay 3. So 2 times 2, 4 times 2, 8 times 3, 8 times 3 lang, times 24 man. So may tawaan ato na i-cancel out na. 2 divide 2, 1 na siya, 2 divide 2, 1 na po. O niya, kung ganahan mo tanawa, 2 over, may siya 1 din higod, so 1 over 6 na siya. Divide gapon, then kanina makasalat pagtapita. So 1 over 4. So ato na siyang i-flip na pod ang 1 over 6 ata multiplied by 4 over 1 nya pwede ba may ma-factor out ang atong nabili na number. So 2 times 2, 4 times 1, 1, 2, 4 yun na 3 times 2 ma-cancel out ang 2 ug 2. So ang last atong answer kay 2/3. Ayun, masabtan yung division. Mura na ka-simple and very basic pero pinaka-importante na ma-master kay mag-rational expression na ta. For the important terminologies na dapat natong masabtan or di natin dapat makalimtan na mga terminologies mo ni sila. Prime factors mo na siya mga prime numbers na 2, 3 atong makuha pinaagi sa pag-factor sa particular na number. LCD, least common divisor o least common multiple wa kay nato na-apply kay nagamit man tag formula, pero kung ganahan kita, importante ang gyapon ni sila ng mga terms. Di lang kay siya kan makuha kid like ang least common denominator o ang atong numerator. Importante po rin ang mga terms kay mao ni mga parts sa fraction po di least common denominator LCD or divisor, ma-divide mo na siya. Then, ang word na keep, change, o flip, importante po niya na ma-subtan o ma-familiarize mo na kaysa pag-divide na ito na kuhanin ng mga formulas, dapat ito na masabtan sa formula o kung sa mga formulas. Then, cancel out again katong A divide A, 1 na gapon na. B divide B, may na siya 1. Kay, ang word kay cancel out. So, na siya. Thank you kayo sa salamat. Daghang salamat sa pagtanaw o pagpaminaw. Hinaut namin nakatunan. Sa next video, rational expression. Daghang salamat.